Konnichiwa mga Kornicles and welcome back to my channel. Ano ganap? Pwes, bago tayo magsimula, magmumumog muna ako, maghihilamos at pag-almusal. Okay mga ka-Kornicles, katatapos lang ng aking almusal and anong ganap natin? Well, anyway, yung ganap natin yan is tuturuan ko kayo kung paanong gumawa ng online payment card. So parang ano siya, virtual card, debit card siya. So kung gusto niyo para mag-transact online, like bibili ko sa Shopee, Lazada, yun lang yung kailangan yung gawin. Kung ayaw nyo nang gamitin yung mga debit card online, yung mga local debit card nyo like yung BPI, BDO, mga ganyan. So kung ayaw nyo parang ma-hack, kung takot kayo ma-hack, so pwede kayong gumamit ng online payment card or debit card using Paymaya. So yun yung tuturo ko sa inyo ngayon. By the way, shoutout nga pala kay IVG, si Dutch Minat. Wala lang, nagpapa-shoutout. Okay, yun ito. Una natin gagawin is mag-open tayo ng Paymaya. So, login lang tayo. Kasi na kung medyo maingay, medyo nasa garahe ako. May nagbebenta pa, no? Ayan. So kung mapapansin nyo, meron akong available balance na 55 pesos. Ayan. And para makapag-open tayo, click natin si my card. Ito. Tapos click nyo yung online payment card number. So itong online payment card number, kumbaga mag-generate siya ng virtual debit card. So pag nabuksan niyo yan, sabi dito kailangan kang merong at least 100 pesos, yun naman yung funds mo sa Paymaya para makapag open ka ng or makapag-generate ka ng online payment card or ng virtual card. So since 55 pesos lang yan, ang gagawin natin, pupundahan natin siya. So magta-transfer ako ng pera mula BPI papuntang Paymaya. So yan, bubukas ako ng BPI ko. Yan, login. So yan, kung makikita nyo, meron pa akong mga 1,800 pesos. And transfer ako ng mga siguro mga 200. Enough for enough para dun sa hinihingi requirement ni Paymaya para makapag-generate ka ng online o ng debit card mo, online virtual card. Ayan, search mo sa Paymaya.
Yan. So may bawas na 25 pesos pag nag-fund transfer ka from BPI to Paymaya. Medyo bagal lang. So yan, charge ako ng 225, yung 200 plus na transfer ko plus yung 25 plus na fee. Yan. Okay, successful bank transfer. So yan, nabawasan ako ng 200 pesos, 225. So yan, lagat tayo and balik tayo ng Paymaya. Okay, so login. So meron na tayong 255 pesos na kung kikita nyo from InstaPay, 200 pesos. Napunta tayo sa my cards, click natin yung online payment card. Pag na-click mo yan, yun na, nag-generate na siya ng virtual debit card or online payment card. So nakalagay din ang detalye, yung card number, expiration date, CVV, pati yung name mo dun sa sa virtual debit card. So ganun kadali lang yung mag-create ng virtual card or virtual debit card sa Paymaya. Again, bakit natin ginawa yun? Kasi sa case ko medyo alangan nyo kung kumbaga medyo hindi ganun kataas yung tiwala ko when it comes to online transactions, kasi maraming mga scammer, hacker. So ang ginagawa ko, nagka-transfer na ako ng pera sa Paymaya, sa GCash, tapos yun ang ginagawa kong pang online transaction. But since pwedeng may paggamitan tayo ng parang pag-purchase ng mga kunyari Spotify or mga Shopee, Lazada or website, mga ganyan. So yun ang ginagawa ko. May option kasi sila doon na parang credit card. So minsan wala naman yung PayPal ko, kaya ginagamit ko online debit card. And sayang naman yung feature ng Paymaya kung di ko gagamitin. So yun lang, sobrang dali, try nyo, maling may pakinabangan kayo kung hindi kayo naman fan ng GCash. So pwede nyo magamit yun pan-transact online. So yun lang, hanggang sa susunod. May kasunod pa to, pero ihiwalayin ko na. So yung susunod natin is kung paano naman siya, kung paano mag-transfer ng pera from PayPal to Paymaya. So yun, pakihintay na lang yung video na yun. And again, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated naman kayo sa mga susunod na videos. Right?